Grabe oh. Mapapagang ano yun natin dito, access. So, i-videohan natin to, Karabon. Drums Modu. Welcome to my channel. Alright ka-absat, so welcome back to my channel. Today po pupunta tayo sa Manawag, Pangasinan dahil po meron natang motor show doon. Ngayon nandito sila, sir, anong pangalan niyo ulit, sir? Warren ako. Warren? Oh. Ayun, shoutout kay Sir Warren. Taga saan kayo, sir? Lanat lang ako. Lanat. Bigyan natin sila ng sticker sila, sir. Yes, sir. Yan. Yan, sir. Thank you. Thank you. Drive na pala ako dun sa Ay, oh. Oh, sige. Ayan, bakit parang ako yung nanginginig? Sige sir, salamat po. Sige sir. Ayun. Sir, sir. Biyahe na tayo. Today nga pala kakabsat, makakasama rin natin si Motoyorski and si Sir Ricky. And dito sa Carmen meron tayong subscriber na sasama, si Kabsat Lawrence Chester Cananan. Dadaanan ko muna sila dito sa Carmen and proceed na tayo sa Manawag, Pangasinan. Wasak yung truck oh. Damn. Pasensya na nga pala kayo sa wind noise kakabsat ha. May pumapasok kasing hangin dito sa loob ng helmet and mahirap naman yan iwasan. Tanging magagawa ko lang is ilipat yung pwesto ng microphone. Shoutout ulit kay Motoyorski kakabsat. Lubos ako nagpapasalamat sa microphone na binigay niya, itong Purple Panda. Feeling ko lalong umingay itong motor ko kakabsat eh. Parang nagbago yung tunog ng tambutso ko, o mas naubos lang yung carbon kaya. Siya nga pala kakabsat, ang ginagamit kong chin mount is Hank. Yung Hank na pang Phoenix Plus talaga, na Spider. Ngayon nag-aalala ako kasi mas bumigat na yung camera ko dahil nagpalit ako ng motovlogging setup. Dito natin masusubok kung gaano kalakas ang 3M ni Hank. Pag nalaglag to, walay na. Pero syempre pag nalaglag man itong cam ko is meron naman siyang backup na mas madikit pa dahil hindi naman siya nagbubuhat ng camera dito sa gilid. Ayan, supporter niya yan. Pero syempre pag nalaglag, di ba, hassle yun. Hindi na makapag motovlog ng maayos. Ayan, so daan muna tayo dito sa Honda dahil inutusan ako ni Mama magbayad ng motor na hulugan. Ayan, so Kawasaki sa Honda, kabsat. Nandito na tayo sa lagpas ng Carmen, kakabsat. And dito nga na traffic. Dami. Hello po. Thank you po. Halos sa traffic. 600 po. Oo, ayun na. Sige sir. Apa. So, dito na sila kakabsat. Lawrence, naghihintay. subscriber mo yan, oh. Saan? Sige. Tapos diretso na tayo ng Manawag, ano? Ayun, so bubomba daw si sir. Sige sir. Pangalan niyo sir? Pangalan niyo sir? Erickson po. Erickson.
Isang bomba 5 pesos po. Joke. Kasali ka sa vlog, May sticker ka na kaya, no? Wala ba? Wala pa. Sige ito. Ayan, isa-isa lang muna, pakunti na kasi. Thank you. Ay. Sir Chris Rob? Opo. Pangalan niyo, sir? Jomar Bugirin po. Jomar, nakaka-subscribe ka sa akin, sir, ano? Pati sa TikTok. Oh, familiar kasi yung pangalan mo, sir, eh. Ayun, thank you, sir. Thank you, sir. Opo. Sige po. Tara. Alright, nandito na tayo sa Ordaneta, Pangasinan, kakabsat. Kung nakita nyo sa harap ko, nakakasama natin si Lawrence at Carl. Magkapatid sila. So ito, papasok kami ng bypass para mas mabilis kaming makarating ng Manawag. Ayoko, pinapauna ko nga kayo eh. Pag ako nauna, mahuhuli kayo. Oh, banking. Hirap mag-banking dito. Bukod sa semento na, may buhangin pa. Dahil kung makikita nyo sa tabi ng kalsada, oh, merong naipon na buhangin. So yan, nililipat-lipat yan minsan, kaya napupunta dito. Pag bumangking ka dito, may tendency na baka semplangin ka lang. Kangawit. Maganda tumambay dito sa gabi, oh. Dito maganda magtambike. Pero sana yung taas niya parang may park din, no? Wait a minute, saan na to papunta? Saan na to patungo? So nandito na rin tayo sa Ordaneta, kakabsat. Daanan na natin itong school kung saan ako nag-graduate ng college. Dahil namimiss ko, ano na kaya yung tsura niya? Ano na kayang bago dito? Ito ata siya eh. Ikaw yan? Ikaw si Jim? Ay. Nahihinig ata siya. Ito nga pala si Kabsat Jim na nag-request na daanan daw natin siya dito sa UCU. Ba't ka nandito sa UCU, Kabsat? Ha? Bakit ka nandito sa UCU? Andun ako kanina sa sa may Bypass. bypass, Kasi naisip ko baka nandito ka. Bigyan kita ng sticker mo. Dalawa na. Yan. Ha? Oo. Dito ako nag-graduate. Batch na yata yung kilala ko. Sige, Kabsat. Thank you. Ingat, Oo. Maganda ba? Malikabok ka eh. Nagmadali kasi ako umalis. Pa-shoutout na lang sa Oo. Shoutout kanino? sa vlog mo. Ay, oo. Shoutout kay Sir Jim. Jim ba yun? Ayan. Sige. Thank you ulit. Nakailang fist bump na tayo. Sige. Oo. Papunta na tayo ng Manawag, kakabsat. Dito na yung daanan mismo. So balikan ko kayo mamaya. Ayun, kakabsat, kakarating natin ng Manawag. And meron tayong subscriber dito na si Sir. Anong pangalan mo, sir? Salvador Soriano. Ayun, shoutout kay sir. Ayan, sir, oh. May kasama ka, sir? Dito ko na lang hintayin si Motoyorski 7-Eleven. Dito rin. Oo, sir.
Yan. Nawawala kayo, kaya nawala din tuloy ako. Kami ba yung nawala? Nung una nga, gusto ko yung patigilin kasi gusto ko dumaan sa tropa ko. Kaso malayo na kayo eh. Alright Kapsat, so dito na nga tayo sa Manaoag, Pangasinan. And dito na namin hintayin si Motoyorski. So may mga photo bombers tayo dito. And si Carl and ito si Lawrence na magkapatid. And syempre si Sir Salvador. Sir yan. First name mo yung Salvador, sir? First name mo. Ayan, si Sir, ayan. And ito, nandito tayo sa 7-Eleven ng Manaoag. And ito yung Manaoag Church. Wow, diba? Yan o. Alright, shout out Hank Bumigay. Natatanggal na siya kanina, kaya tinanggal ko na yung GoPro. So, papalitan ko na lang yung 3M niya. Ayun o, si Carlo. Ay, di. Carl, napagpapalit ko. Ulit. Ayun o, si Sir Lorenzo. Ayan. Mamaya makikita natin kung ano-anong mga motor ang mag-e-entry sa motor show. Ayun, anong pangalan niyo, sir? Bernel Berceres, boss. Boss? Bernel Berceres, boss. Bernel. Ayun, shoutout kay Sir Bernel. Taga saan kayo, sir? Sir, Manaoag po. Sali ko na kayo sa vlog, sir, ha? Ayos po. Nabigyan ko kayo ng sticker. Alright, buti na lang may dala tayong sticker, Kapsat, ano? Ano yun, sir? Subscriber ko ba kayo, sir? Oo, magsasubscribe po. Ayun, no? Ilan, sir? Ilan? Eh, sir, kung ilan? Kung ilan yung kaya mo, sir? Bigyan mo na yung tropa mo, sir. Ayun, no? Ayan. Yun, thank you, sir. Thank you po, sir. Shoutout po sa mga taga-on-the-go. Yun. Alright. Sir, thank you, sir. Sige po, God bless, sir. Ingat po, ingat po. So, i-chat ko nga pala si Motoyorski, Kakapsat, dahil kanina pa ako nandito sa Manaoag, hindi ko pa rin siya na-update. Eh, siya lang naman yung kamit natin dito. Kasama na natin sila, Sir Lauren. Nasa Manaoag na sila na bago mag 4 PM. And anong oras na? 2:23. Alright. Tagal pa. Hanap mo namin ang upuan dito. Iya. Tapos, patingin nga ako ng likod niyan. Hi vlog, welcome to my guys. Dito tayo ngayon sa Manaoag at meron tayong nakitang subscriber natin. Tanungin natin kung anong pangalan. Hello sir, good afternoon po. Ano pong pangalan natin? Chris Roms po. Chris Rose. Parang sa'yo po tong vlog na to ah. Ay, ano ba yan? Gusto niyo po ba ng sticker? Oo, gusto ko ba? Wait lang ha. Ito. Yan. Subscribe ka. Sabihin mo din sa mga friends mo. Teka lang. Parang camera ko yun eh. Sa'yo pala to eh. Akin to eh. So nandito na tayo sa Kabalikat Farm, Kakapsat. Dito na nakaparking yung mga motor namin. And ito kami. Ayan, shoutout kanila, sir. Ano pangalan nyo ulit, sir? Inaro po. Ha? Inaro. Hinaro. And kay kapatid mo siya, kapatid. pangalan niya? Stephanie, siya ano kapatid niya. Ayan. So, pasyalo daw, pasyalo. Shoutout kay mama ko, pinayagan ako manood ng Grand Motor Show dito. Tapos nakakita ko lang big bike. Wow! Shoutout sa team namin, Team Anag Bikers. Salamat. Alright, Kapsat. So, dito nga tayo sa Kabalikat Farm. And kung makita nyo, meron silang iba't ibang activity dito. Hello! And ito, bike trailing ata to. And ngayon, titignan natin kung bakit ba parang New Year doon sa banda doon. Parang bagong taon sa banda doon. Kaya titignan ko ngayon. Kapsat, kasama ko nga pala si Sir Ricky. Ayun, naka ZX25R. Napalaban kanina, sir, napalaban. Oo, napalaban talaga. May autobomba kanina, sir, ano? Talaga. Pero ka lang yun. May napadaan lang. Kawas carbon. May napadaan lang, bumomba pa. So palapit na tayo ng palapit sa mga nagbobombahan. And grabe, parang New Year. Grabe, oh. Alright.
Mapapagang New Year natin dito, Kapsat. May mga nagdadatingan pa rin. Anong oras ba ito mag-umpisa? O nag-umpisa na? Kasi busy na silang bubomba dun eh. Ayun o, kasama natin si Motoyers, si Kapsat. Alright. Cellphone lang gamit ko. Nagkabalik na data ko ya. Wala kasi siyang nadalang mic. Ayan. Importante yung mic dito eh. Ayun o. Grabe. Ayan, may mga ATV pa dito. Ha? Grabe, carbon pa yung motor niya, oh. Grabe. Ayun, Kapsat, so i-videoan natin to, Ayun, so i-video natin na, sir. May sticker kayo, idol. Ba? Pitik check, baka gusto mo. Pitik check, oo. Gusto mo yan. Ayun, Kapsat, so baka gusto ko daw siyang i-pitik check. Rider 150. So i-pitik check natin siya. Woo! Carbon, no? Alright. Carbon load ah. Alright. Dito saan? Dito kaya, yun o. Carbon. Carbon yan, kuya. Wow, carbon! Mga ilang years na rin kayong sumasali ng mga motor show? Mga 2 years or 3 years. 3 years. Yes, sir? 3 years po. Mga 3 years na kayo sumasali, sir, ng motor show. Eh di, dinadayo nyo pa yan, sir, no? Dinadayo nyo pa, no? Oh, nung hindi pa pandemic talagang tayo. Hanggang sa SM Rosales siguro, sir, no? Kasi madalas ako dun, eh. Doon ako madalas. So, kasalukuyan ng bombahan dito dahil mayroong motor show. And tignan nyo nga, oh, na-appreciate ko yung tiyaga nila ate na nagbebenta dito kahit nabibingin na. Nawawala sila Motoyorski. Alis na ako. Hindi ko na kaya iingay. Tingnan naman natin iba dito. Alright. So, tingnan natin kung ano meron dito. So pauwi na lang sana tayo pero si Motoyorski nagkaroon siya ng isang mahiwagang aktibidad. Tignan natin ano nga ba yun, no? Alright. Papapicture daw natin si Dito.
Tinaro. Bakit Tinaro? Hindi ko maano. Hindi mo rin alam. Sasabihin ko pa si mama at papa ko. Tinaro. Alrighty kakabsat, so ayun na nga, tapos na naman ang araw and dito na nga tatapusin muna ang vlog and salamat po sa inyong panonood. So naranasan nating mabingi and kahit pa ba ano, ma-enjoy. Ayun nga, hindi lang naman mga motor show yung nandito, nakakita rin tayo ng mga unggoy at ahas. So may mini zoo daw ata dito. Shout out, GoPro Hero 8! Sana all. Sana all. So ito na yung motor natin kakabsat. So mamaya uwi na rin kami, pero dito ko natapusin ang vlog. Ayan, Moto Yarski and si Lawrence kakabsat, si Carl and si kanina ko nakakalimutan yung pangalan ni Sir eh. Ulit, kunwari hindi ko nakalimutan. And si Sir Salvador, ayan. And sino may kasama nga ito, Sir? Wala na. Hindi mo na ako. Hello po. Ha?